up everyone? Welcome back to my YouTube channel. And if you're new here, don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para naman ma-notify ka if meron tayong bagong release na video. For today's video, I'm going to teach you how to remove last name on your Facebook account. For the first step, open your browser. So I'll be using Google Chrome. Type m.facebook.com. And as you can see, naka-desktop site siya ngayon. So, i-uncheck lang natin siya para maging mobile Facebook siya. Then, click nyo yung settings. Then, click personal information. So, itatry lang muna natin siya. And makikita nyo, diba, na hindi siya pwede. Nakalagay dito, you must provide a last name. So, ano nga ba yung tricks na ituturo ko sa inyo? Ganito yung gawin nyo. Punta kayo sa Play Store or sa App Store nyo and then search Open VPN for Android. Yan, install natin siya. And next is Indonesia VPN. And i-click nyo lang tong play button, itong color green, hanggang sa kumonek siya. Medyo mabagal to kapag data ang gamit nyo, pero pag naka-wifi kayo, mabilis lang to connect. So, yan, connected na tayo. Makikita nyo dito sa taas, may nakalagay siyang VPN kapag connected na. Then, proceed na tayo sa next step. Punta na tayo dun sa ating mfacebook.com ulit, and then change name na natin siya. So, yan, nakita nyo, one name na lang ako dito sa Facebook. And that is it for today's video. Thank you for watching and don't forget to click subscribe.